magluluto tayo ng adobong manok na may atay at gizzard. Ito ang mga ingredients. Bawang, balon-balunan or gizzard, atay, manok, durog na paminta, toyo at suka. Nilagyan natin ng 3/4 na toyo, 1/2 na suka, paminta, at bawang. Damihan natin yung bawang para mas masarap. Ilagay na rin natin yung atay. Then i-marinate natin. Ngayon, lagay natin yung adobo sa palit. Pakuluan lang natin. Ayan, magpakalo tayong tubig at papakuluan natin. Papalambutin natin siya. At once na malambot na, prituhin natin. Tuwin lang natin siya hanggang sa mag-golden brown. Lagyan natin ng konting asin. Ayan guys, ito na ang ating adobong manok na mayroong atay at gizzard. Tara, kain na tayo.